Slow down. Approaching. Ito na water, oh. Ayaw mo ng water, girl. So, start ko lang yung vlog namin dito. On the way na kami ngayon sa Bataan. And as of now, nandito kami sa Wilcon, Pampanga kasi may bibilin lang si Daddy. Tapos, ayun na, ako lang yung nasa sasakyan at saka si Sia. So, si Ellie kasi iniwan namin kila Je. Ayun. Kasi nga hindi daw mababantayan dito. Tapos, ayun, sila mama nandun sa may McDo. Bumili lang sila ng breakfast namin. So, it's currently 10:17 AM and umalis kami sa Manila mga 8:30 or yung magna 9 na gano'n. Tapos, ayun, dediretso kami sa bahay nila Daddy. Tapos, doon muna kami magsistay bago kami pumunta sa ancestral house namin. Is 23. And, ayun. Antayin ko na lang sila and I'll update you. Bye-bye! Nandito na po kami sa Balanga and 12:29 PM na po. Bibili lang daw po si Daddy sa palengke. Ayan. Ay. Tanggalin ni Prince. Ang kulit. Ay, natanggal. Medyo mo yun. Prince! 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 Ayan, no, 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 no. Ang kinabukasan ni Bunso ay nakasalalay sa tibay niya ngayon. Buti may tibay ng bagong bare hands pa. Lalo ka sa doble tibay. Sorry, ang pupunan ngayon para sa magtibay na bukas. Maka-aircon ba? Ang makapaghanap buhay ka. Ulit ako lang show sa Matatanggap po nila yung mga regalo nila kuya. Hindi na lang nag-iisang lalaki. Doggies. Muli ngayon ang isa pang regalo. Wala ka sabi ni Pipi. I know.
Hi guys! So, Tanggapin mo rin ayun, ang ingin ng PBB. galing pa. Ba, oh, sige! Sige! Ayan, eto, si Luna. Eto si Prince. Eto si Thor. Eto si Storm. Ayan si Princess. Andito yung mga walang magawa sa buhay. Ito ang aming baby. Sleep, sleep. Ikaw din karne ni ate? Uy! Oh, boy! Oh my God! Ayan! Saan ikaw? Maugat na nga. Ayun o. May ugat na. Wala, anong gagawin natin? Wala. Wala to. Air fryer. Ilang minutes? Kahit ano yan. 25. Ano ba Ay, yun? dalaga. Ayan yung ulam natin. Ano to? Ano to? Wow! Fish! Pag hindi alam anong uri ng isda, fish. Ay, gagi, akala ni Ate Shin mo pang samgyup to. Diyos ko. Munti ka na namin kain. This is Luna. Ikaw, sino ka si Thor? Ito si Prince. Storm. Luna! Luna! Baby, yung ba't may nakikita sa camera, baby? Umalis. No! Sige. Uy, kinikis si Luna, kinikis. Luna, ano ba yan? Thor! Ikaw din? Gusto mo din? Ila ka ng nila dyan. Wait na. Ang buti pa si Storm. No, Storm? Ang kukulit ang yun. Luna! Princess! Wala. Nasustress si Princess. Bati tayo, bate. Bati tayo, ha? A day with a lot of dogs. Storm, ang pretty mo. Kaso boy ko eh. So, Diyan niya si Storm. Storm! Oy! Storm! No baby! Storm! Sabi niya guys, yung akala niya nung bata siya, yung ibang bansa nasa langit. Kasi Bakit nag-airplane? Kala ko nagla-landing sila sa air. saan? Kala ko nagla-landing sila sa langit.
Ako na si Ninong Ray, pero hindi ano. Marunong ang inang magluto. Nilalagyan Diba? Tigas? Sabaw. Wow! Makok dito.